Kakain ako ng lunch, break time ko. Kasi work ako today. So, magla-lunch lang ako. At ito ang aking lunch. Jasmine rice. Again, yung rice na nasa packet kasi napaka-simple niya. Lagay mo lang siya sa microwave. Tapos, and then, sardinas. Sino bang hindi magmamahal sa sardinas? Diba? Sardinas. I love it. I love sardinas. And then, kuha din ako ng ginamos. Kasi meron pa akong tirang ginamos. Papartner ko ang ginamos sa sardinas. Ang aking social na ginamusi. Diba? Sarap siya. Ayan, ayan yung aking sardinas at saka yung aking rice. At saka maglalagay ako ng ginamos. Diba? Sarap. Masarap, masarap. Yan ang aking lunch, guys. Sardinas, ginamos. Let's go, doon tayo magla-lunch sa labas kasi mainit siya. Ganda doon. Guys, kain tayo. Dito ako kain sa labas kasi maano siya, maaraw. Kaya masanay na kayo andito ako sa labas. Lagi kasi pag winter, doon kami palagi sa loob, di ba? Ang sarap talaga ng ano. Ang sarap ng sardinas ulam. Ay naku. At saka ginamos. Hindi ako nagkakamay kasi nag-aantay ako ng ano, nag-aantay ako ng tawag. Kasi in case may tatawag sa akin, hindi ako maghugas-hugas ng kamay. Importante kasi yung ano, yung tawag na inantay ko. Sarap ng sardinas. Ang sarap to yan, ay partner sa udong at saka ano nga yung isa sa tanghon? Tanghon ba yun? Kaso lang wala dito. Meron kami ano, noodles. Yung lasa niya para din siyang lasang ano, Youngstown. No? Yung init dito sa UK, iba yung init niya sa Pilipinas. Yung init dito nangangagat. Hindi gaya ng Pilipinas na humid. Well, ako yung tipo ng tao na mahilig ako magbilad.
Kaya minsan dito, pag magbilad ka, hindi for too long kasi masakit, nangangagat siya. Nangagat yung yung init. Si Molly, napakahilig magbilad. Pero pag na-feel niya na yung init na talaga, pumapasok siya sa loob. Naisip ko, paano kaya kung walang naka-imbento ng mga dilata, no? Ang hirap pag mag-ano ng relief goods, diba? Kasi yung mga noodles, dilata, mga ganun. Paano kung walang naka-imbento, no? Wala tayong matakbuhan na yung mga instant ba? Wala. Naisip ko lang yan. Ito yung isang sardinas, itira ko kay Molly kasi kumakain yun ng sardinas. Saan ba yun? Nasa daddy niya ata. Wala si Molly. Ito lang yung sardinas dito na nahanap ko na ang kalasa niya parang Youngstown. At saka yung noodles na palagi kong kinakain ay para din siyang lasang Lucky Me. So, diba? Makakahanap ka talaga ng alternative. Ginamos at Sardinas. Share up. Hindi ko makain yung asawa ko nito. Panaubos ko. Sarap kasi. Sana kayong muli ko para ibigay ko sa kanya tong sardinas niya. Ayun. Mouse. Nagtatago pala. Do you want some sardines? Do you want some sardines? Would you like some sardines? Do you eat sardines? Nan yung mukha niya. Would you eat sardines? Achoo. Do you want some? Do you want some? I'll give you some. Alright then, okay. Okay, I will give you some. Sit. Sit then, sit. Thank you. Say bye people. I will eat my sardines now. Bye guys. See you next time sa aking video. Say bye people.